Hi guys! Welcome back to Team Mendo'S vlog. For this video, magluluto tayo ng beef broccoli. Napakadali lang kaya keep on watching! Ito ang ating mga ingredients. Ilagay sa isang bowl ang beef at i-mix ang oyster sauce, soy sauce, sesame oil, ground pepper, seasoning granules, brown sugar at cornstarch. Then, i-marinate ng 25 minutes. Sa kumukulong tubig, ilagay natin ang broccoli at pakuluan ng 1 minute. After 1 minute, hanguin ito at ilagay sa tubig na may yelo para ma-maintain ang kulay ng broccoli. Then, set aside. Sa isang pan, maglagay ng cooking oil. At ilagay ang ating marinated beef. Then, takpan at pakuluan ng 20 to 25 minutes. After 25 minutes, haluin ito at isunod na ilagay ang garlic. Pagkalagay ng garlic, haluin ito at pakuluan ng another 10 to 15 minutes.
After 10 to 15 minutes, maglagay tayo ng pepper. And then haluin at pakuluan ulit ng another 5 minutes. After 5 minutes, ilagay natin ang ating broccoli and then haluin. Luto na ang ating beef broccoli. I-transfer ito sa isang lalagyan, then sprinkle with sesame seeds. Perfect na ulam sa bonding moments ng pamilya. Sana nagustuhan nyo ang video na ito and don't forget to like and subscribe. See you on our next vlog!